Good morning mga tao. Buksan natin ang ating bintana. Ayan. Ang daming snow sa labas. Buksan natin kasi para makalabas yung amoy ng corned beef. Ako ay nagluluto ng aking almusal. At ito yon. At itong aking nilulutong corned beef ay all the way from Philippines. Dala ko to. At ako ngayon nagluluto ng aking brunch. Dahil nandito na tayo sa Norway, ang dinner dito ay between 3 to 5. So, ang tanghalian, hindi kami talaga nakain ng tanghalian. Kaya, itong kakainin ko ngayon ay umagahan at tanghalian na. Tapos, maghahapunan kami. Mamaya pang maybe 4 p.m. Ako lang naman ang kakain nito, kaya dadamihan na natin ang kain. Si Maylab ay tulog pa sa ngayon, mamaya pa ang gising niyang mga 12, ganon. Tanghali talaga kung gumising yun. Ayan, tapos na akong magluto ng almusal ko at tayo kumain na. "7:40 ng umaga ang oras. Talaga sadya lang akong maaga nagigising. Kakain muna tayo. Ako pala. Tapos, pagkatapos nitong almusal ko, tayo lumabas. Marami akong dilata nadala galing Pilipinas kasi nga sa Asian store yung dilata nila na Asian food, parang nalalasahan ko more on lata. Kakain muna ako, mamaya ako kayo balikan. Ayan, pumunta na tayo sa labas. Tayo mag-ikot-ikot doon sa labas. Ito lang muna ang aking sasapatos kasi sa kabilang kwarto yung aking winter shoes. Dahil spring na, ito ay tuyo na. Saka yung veranda, wala nang snow. Ayan. Pero yung kabilang storage, ang dami pa din, kaya hindi ka doon basta-basta makakapunta. Kasi ayan, kung napansin nyo naman yung snow, ay punuan. Ito ay matigas na kasi nga matutunaw na rin naman to kapag umulan o kaya uminit. Ang garahe ay nag-umpisa na maging tuyo ang labas. Ayan, yung kabilang storage, wala na rin na snow sa bubong, malinis na. Pero itong stone na to ay mataas pa kaysa sa akin.
Pero hindi na siya malambot kasi hindi man siya fresh. Ayan, nag-i-snowing. Mukhang makakaranas pa tayo ng bagong snow. Hindi kita yung sa kabilang bahay ay cabin kasi ang taas pa ng snow. Yan. Medyo madulas kaya magdahan-dahan tayo. Ito na lang ang natitirang kahoy. Kaunting-kaunti na lang. Ayan. Pumasok na tayo at malamig nga eh. Kaunti na lang yung kahoy na natitira pero meron naman na padating na deliver next week, sabi niya, my love. Ang bilis ko ang bilis ko namutla. Nanibago ako sa weather. Nag-i-snowing. Yung garahe malinis na ang bubong. Ayan, nalaglag na yung mga snow kasi nga talagang patapos na yung snow, tapos na ang winter dahil ay springtime na, April na. Ang kaso dito talaga sa lugar na to ay matagal matunaw yung snow. Kahit pa umulan or uminit, inaabot talaga ang snow dito ng mga katapusan ng April. Lamig. Pumasok tayo sa loob. Two hours later. Hey, nagpahabol talaga yung snow. Gusto niya talaga magpakita at magparamdam sa akin. Kaya ito na. Inabot pa rin ako ng snowing.